Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Kasabay natin ang babaeng may matamis na ngiti. Yan. What time is it, Miss Beautiful? Yes, good morning Sir Pio and good morning to all of our listeners. Oras na po para sa Usapang PhilHealth kasama dito sa DCGB. Ayan, pag-uusapan po natin ang ating mga benepisyo sa PhilHealth. Kaya tutok po kayo. Dito po kami hanggang 10:30 para bigyan kayo ng mga kaalaman at updates regarding PhilHealth. Yan, matamis ang usapan ngayon, di ba? Yes. Totoo yan, Sir Pio. Sa mga matamis magmahal. Asa na yung matabang? Wala na, no? Hindi na tayo pinapansin. Wala na. Ay, grabe ka. Right now po kasi, si Miss Larry ay nasa Naga City. Meron po kaming ongoing activity ngayon. Meron po kaming tinatawag na Social Health Insurance Education Series for senior citizens. So yung mga seniors po natin, nagkaroon po tayo ng pilot activity sa Naga City kung saan ini-orient natin yung mga ating mga seniors. Lalong-lalo na sila po ay mga automatic na mga members ng PhilHealth na walang kailangang binabayaran na contribution. Kaya dapat lang po alam nila ang kanilang mga benepisyo para ma-maximize at magamit nila ito. Kaya ngayon po, sinimulan namin sa Naga City, andun si Ma'am Larry. Susunod naman po dito sa Albay at sunod-sunod na po yan sa iba't ibang probinsya dito sa Bicol Region. Saan ka galing nung isang linggo? Porke bakasyon kayo, wala ka. Saan ka nagrampa-rampa? Basta Siyempre, ka lang nawala. Long weekend kayo. Sabi ko kay Miss Ange, nandito po ako ngayon sa semeteryo, magpuprograma ba tayo via Zoom? Oh. Sabi ni Miss Ange, huwag na daw, baka daw may marinig na, Baka may bumangon dyan magkiklaim ng PhilHealth. Oo, di ba? Nakakatakot yun, Sir P. Oy, may tanong ka ngayon? May premyo ba ngayon? Naman, always naman Sir Pio, every week yan, kaya dapat lagi silang nakatutok dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB kasi every week po namimigay kami ng konting papremyo sa ating mga listeners. And ngayong araw, ang question natin ay magkano ang PhilHealth benefit para sa diabetes mellitus. Ulitin ko, magkano ang PhilHealth package or benefit para sa diabetes mellitus? Kasi iba't ibang klaseng diabetes yan, Sir Pio. Specifically, for diabetes mellitus ang pinag-uusapan natin. So yan, tutok po tayo para malaman natin ang sagot at once alam nyo na ang tamang sagot sa tanong na ito, i-text lamang po kasama ang inyong complete name and address sa mga numerong ibibigay ni Sir Pio. Sir Pio? 0961-759-0888 sa Smart. 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe at 0926-0156-020 sa Globe. Pangalan, tagasaan at sagot. Ano ang magkano ang covered ng PhilHealth doon sa karamdamang diabetes mellitus. Yan. Yes. Di ba kailangan magkonsulta muna para diyan? Itong konsulta na ano yan? Para makakontay doon sa, di ba sakop niyo yung diabetes ano? Paano ano yung konsulta sa backgrounder? Yes, tama yan, Sir Pio. Gusto ko yan na bring up nyo yan, Sir Pio, na konsulta muna. Kasi di ba ang gusto ng PhilHealth, bago pa man kayong magkasakit, ay mapapangalagaan na natin yung inyong kalusugan. Kasi sabi nga natin, prevention is better than cure. At maswerte tayo po na itong diabetes, isa sa mga pinaka-common na sakit dito sa Pilipinas, ay covered po ng ating programa na PhilHealth Consulta. So ano po ba itong PhilHealth Consulta? Ang PhilHealth
PhilHealth konsultasyong sulit at tama or PhilHealth konsulta ay ang pinalawak na primary care benefit ng PhilHealth. Pag sinabi nating primary care benefit, yun nga po, pangunahang pangangalaga sa inyong kalusugan. Bago pa man po lumala ang inyong sakit or magkaroon kayo ng sakit, dapat andyan na ang PhilHealth para pangalagaan na kayo. So through PhilHealth konsulta po, nagkakaroon tayo ng free consultation, check-up, laboratory, at yung mga basic na gamot sa iilang sakit. Ang mga member po ay magkakaroon ng assigned consulta provider, kung saan po dun sila mag-avail ng mga services, yung consultation, yung check-up, yung laboratories, at iba pa. Kaya po, napaka-importante yung topic natin today, ang diabetes, and at the same time kung bakit in-include ito sa mga ilang sakit na automatic na covered ng ating PhilHealth konsulta is because according to the World Health Organization, humigit kumulang na daw po sa 422 million sa buong mundo ang may diabetes at 1.6 million po na mga deaths related to diabetes. At syempre, gusto natin na maiwasan yon. Gusto natin na hindi na po lumaganap ang diabetes at kaya naman po isinisiguro ng PhilHealth na sakop po ng konsulta ang karamdamang ito. So kindly expound, pakipatuloy nga, pakituloy, ano tong diabetes? Okay, so ang diabetes po ay isang sakit or disorder kung saan meron tayong mataas na level of blood sugar. Yung nasobrahan ka, Sir Pio, sa pagka-sweet. 'Di ba? Pati dugo mo matamis na. Oh, kaya ngayong isa wala na, matabang na. Anyways, mention ko lang, Sir Pio, every 14th of November, that is World Diabetes Day. So next week, next Tuesday yan. Tuesday. Kaya in advance na natin para bago man mag-World Diabetes Week Day, ay alam na natin na kung anong dapat natin iwasan, ano ba itong diabetes. So yun nga, ang diabetes po or diabetes mellitus ay isang disorder kung saan ang level of blood sugar or glucose ay mataas dahil ang katawan po natin ay hindi nagpo-produce ng sapat na insulin. So, ang problema po is yung katawan natin hindi nagpo-produce itong insulin na nagre-regulate ng blood sugar levels natin. Kung kayo po ay mahilig sa rice, kanin, di ba, mga carbohydrates, mga cake, mga kakanin at iba pa, ginagawa po itong sugar or glucose ng katawan at iikot po ito sa bloodstream natin. Yung pancreas natin, that's an organ in our body, siya po yung naglalabas ng insulin, isang hormone na nagpapakalat ng glucose sa ating mga cells at ginagamit natin for energy. Doon po sa mga taong may diabetes, yung katawan nyo po ay hindi gumagamit ng insulin na sapat na dapat nagamit nito. Ang sobrang glucose po ay nanatili sa ating dugo, kaya naman po tumataas ang ating blood sugar. So yun po, kaya mataas ang blood sugar hindi dahil sweet na sweet sa'yo yung jowa mo, kundi dahil kulang ang sa paggamit ng insulin ng inyong katawan. Wala pong gamot ang diabetes, ngunit ang tamang gamot po dito ay yung pag-change in lifestyle. Ano po? Yung pagbawas ng mga sweets, proper exercise at iba pa na pag-uusapan natin mamaya, yun ang makakapagbago sa ating diabetes condition. Pero wala po itong cure. Kaya naman napakaganda na meron tayong PhilHealth konsulta na for example, kayo ay diabetic, pre-diabetic, or talagang nag-iingat lang talaga, maaari kayong mag-avail ng mga laboratory exams para ma-check kung kumusta na ang blood sugar ko, ano ba, kailangan ko na bang mag-medication, kailangan ko bang magpa-refer sa isang espesyalista, at least through konsulta, magiging aware tayo at mapapangalagaan natin, mababantayan natin ang ating kalusugan. Namamana ba yan or nahahawa? O paano ba? Paano nakakuan yan? Anong sistema niya na nagkakaroon ng diabetes? Paano ba? Oo. So, unfortunately, ang diabetes po ay namamana. So, hindi ka nga pinamana ng lupa o pera, pinamana ka naman ng diabetes. Diyos ko. Yung lahat ng tamis. Oo naman tayo. Oo. Pero okay lang yan. Kasi sabi ko nga po, kahit namamana yan, meron naman tayong pwedeng gawin to manage diabetes. Pero to answer your question po, ang mga risk factors
or yung mga may matataas na chance na matamaan po ng diabetes, sila po yung may mga history ng diabetes sa pamilya. So, opo, namamana po ito. So, kung meron pong history ng diabetes ang inyong tatay, lolo, lola, nanay, mga pinsan, mga kapatid, maaaring meron din po kayo na high risk or chance na magkaroon nito, lalong-lalo na kung hindi nyo po pangalagaan ang inyong kalusugan. So, aside from history o hereditary or namamana, other risk factors po ay yung pagiging overweight, yung mga physical stress tulad ng surgery or pagkakasakit, paggamit ng mga medications gaya ng steroids, injury sa pancreas, autoimmune disease, high blood, abnormal na blood cholesterol levels, edad, paninigarilyo, history ng diabetes sa pagbubuntis, at iba pa. Ayon po sa Philippine Diabetes Association, ang pagtaas ng insidente ng diabetes sa bansa ay dahil sa lifestyle at kultura ng Pilipino. Kasi alam niyo naman tayo, Sir Pio, best in rice. Hindi tayo mabubuhay na walang kanin. Ano? And then kanin is rich in carbohydrates, and yung carbohydrates naman po ay rich in sugars po, na kapag nasobrahan tayo ay baka hindi kayanin ng pancreas natin ang mag-produce ng enough insulin to catch up with the intake ng ating carbohydrates. So, yun po. Dahil staple food natin, ang kanin, medyo hinay-hinay tayo. Tamaan naman ako dito. para naman maiwasan din natin ang sakit na diabetes. Yan, iwas-iwas sa extra, di ba? Mahirap yung extra, may extra, dapat isa lang. Oo. Extra rice. Iwas sa extra rice, iwas sa only rice. May mga simptomas ba yan pag mataas na yung blood sugar level? Yes po. So, kapag mataas ang blood sugar levels, usually makaka-feel tayo ng madalas na pagkauhaw, madalas na pagkagutom, kahit kakakain pa lang. Yun. Panunuyo ng labi, madalas na pag-ihi, hindi mapailiwanag na pagbaba ng timbang, panghihina, or pagkaramdam ng pagod, pati paningin po, naapektuhan yan. Ano po? Tapos minsan yung mga kamay at paa natin namamanhid. Another symptom po ng high blood sugar ay yung mabagal na paggaling ng mga sugat, mga dry at makakating balat, at minsan po nagdadala din ito ng yeast infection or UTI. So marami po itong simptomas, at kung meron na kayong iilan doon, baka oras na po na magpa-check up tayo. Paano? Hindi naman natin hinihingi. Paano nyo makukumpirma na diabetic ng isang tao? Ano dapat magawin? Yes po. So to confirm na meron kayong diabetes, kailangan po natin magpa-laboratory exam. Hindi dahil sinabi natin na mataas ang sugar sa dugo, ay kapag nasugat kayo, matamis ng dugo nyo. Baka sabihin nyo, gano'n ang Hindi po. Para malaman or mag-confirm na kayo ay diabetic, meron po tayong mga laboratory exams or mga tests for diabetes. Ang dalawa dito po ay ang FBS or yung fasting blood sugar, at yung oral glucose tolerance test or OGT na maaaring ma-avail under PhilHealth Consulta Package. So kung kayo po ay PhilHealth member at nag-register kayo sa isang accredited consulta facility para dun mag-avail ng consulta services, maaari po kayong mag-FBS at OGT upon the recommendation ng doctor ninyo. So pupunta kayo kay Doc, pa-check up ako, sabihin niyo yung sintomas nyo. Si Doc na po ang mag-recommend, o sige, pa-fasting blood sugar ka, o sige, pag-glucose tolerance test ka. Yan. So, yan po, pag once rinecommend kayo ng doctor for those laboratory exams, ma-avail nyo po yan through consulta package. Sa mga gamot naman ng anti-diabetic drugs natin, tulad ng metformin at gliclazide, ay maaari pong makuha sa consulta facilities. Right now po, as of November 1, 2023, meron na tayong a total of 130 accredited consulta facilities in the Bicol region, at padami pa po sila. So, wag po kayong mag-aalala. Sa mga susunod na mga programa natin, pag-uusapan pa natin more in-depth itong konsulta, at magbibigay na kami ng updated list ng konsulta facilities. So dalawa pala na test, either of the two, kung alin ang gusto mong i-test doon, pwede na yun Actually po, kung anong i-recommend ng doktor. Depende din po kasi yan sa pangangailangan na ma-test or ma-identify sa inyo. Depende sa symptoms ninyo. Yan. Bukod sa package na konsulta, ano pang mga package related sa diabetes ang sakop ng PhilHealth?
Yes. So, di ba po, sinabi ko, ang konsulta ay siya yung primary care benefit natin na ginagawa natin para mapangalagaan, cover dito yung laboratory, yung check-up, at yung mga basic medicines. Which means it is an outpatient benefit ng PhilHealth. Hindi nyo kailangan magpa-confine. Pero po, related to diabetes, meron din po tayong mga inpatient benefits kung saan kung meron na kayong sakit na diabetes at kailangan nyong ma-confine, ito po ang pwede nating ma-avail. For example, na-confine kayo due to diabetes. For diabetes insipidus, kung yan po ang diagnosis sa inyo, ang case rate natin or yung amount na mababawas sa inyong total hospital bill ay 10,100 pesos. Pag naman ang diagnosis sa inyo ay diabetes mellitus, yan na. Ang case rate natin dyan ay 15,800 pesos. Uulitin ko po, pag kayo ay na-confine due to diabetes mellitus, ang case rate natin dyan ay 15,800 pesos. Kung kayo naman po ay na-confine due to gestational diabetes, nagbuntis kayo at biglang nag-shoot up ang inyong blood sugar, meron kayong maternal comorbidities related to diabetes, ang case rate naman po natin dyan ay 6,800 pesos. At kung meron naman kayong diabetes without complication, hindi po ito non-insulin dependent type of diabetes, may case rate tayo dyan na 4,000 pesos. So aside from konsulta na outpatient, meron din tayong mga inpatient benefits for diabetes kapag na-confine po kayo sa hospital dahil sa karamdaman na iyo. Uy, madaming nagkakakomplikasyon dyan. Kasabay na yung pinuputulan baga, amputation. Sakop ba yun ng PhilHealth? Yes po, sakop din po ng PhilHealth ang amputation at dala ng diabetes. Although ayaw naman natin mangyari yon, pero that is the reality po. Kapag advanced stages na ang ating diabetes, hindi natin na-control na maaga, minsan po kinakailangan talaga ng amputation. May package po dito ang PhilHealth ranging from 8,000 to 30,000 pesos. Depende po sa parte ng katawan na kailangan i-amputate at kung gaano po kakomplikado ang procedure na gagawin. Meron din po ang PhilHealth na tawag natin na Z-Benefit Package through the Z-Morph or Z Benefits for Mobility, Orthosis, Rehabilitation, Prosthesis Health Package para sa mga kasong ganito. For example, na-amputate po ang inyong leg, below the knee amputation po, may package po dyan sa PhilHealth na maaari niyong ma-avail yung prosthesis sa Philippine Orthopedic Center po yon. So, ang package po natin dyan, kapag first right or left below the knee prosthesis, is 15,000 pesos. Pag both limbs po ang na-amputate due to diabetes, ang prosthesis assistance po natin dyan is up to 30,000 pesos. Again, ma-avail ito sa Philippine Orthopedic Center. Yun, mahirap talaga kung ganun Mas maganda yung prevention is better than cure Paano ba natin maiwasan yan na diabetes? Yes po. So, tama ka, Sir Pio, mas magandang iwasan na lang natin to. At para maiwasan, pwede natin gawin ng mga iilang bagay. First po, pababain natin ang ating blood sugar. Hindi po ibig sabihin na hindi na tayo pwede kumain ng sweets, no? Lalo pareho naman siguro tayong may hilig sa kanin, pareho tayong may hilig sa sweets din during special occasions. Kailangan lang po natin tong i-moderate. So, dapat po kung kayo ay may diabetes, pre-diabetic, or kahit wala po, just to maintain a healthy lifestyle, kumain po tayo ng balanced diet na kasama po dito ang pagkain ng sugar sa tamang level. Another way to avoid diabetes po is through regular exercise, pag-iiwas sa paninigarilyo, and then panatilihin nating normal ang ating timbang at blood pressure. Para naman po ma-monitor natin at mabigyan ng agarang aksyon kung meron man na nakikitang pagbabago sa ating blood sugar levels, rin-recommend po ang ating mga listeners na mag-register sa PhilHealth Konsulta para maka-avail ng serbisyo para sa mga gamot sa diabetes, para sa tests ng fasting blood sugar, yung mga gamot for example like gliclazide and metformin, and of course yung mga regular check-ups po natin. So again, we are encouraging all PhilHealth members to go to the nearest PhilHealth Konsulta facility na accredited para magpa-register sa PhilHealth Konsulta sa facility na yon. Once po kayo naka-register na sa isang
facility for consulta package alone, doon na po kayo lagi pupunta. Doon na kayo unang magpapa-check up at kung kailangan, kung kaya naman nila, sila na po ang magbibigay ng gamot, sila na po ang magbibigay ng mga laboratory exams. Pag kailangan pong i-refer, sila na po ang magpapadala sa inyo sa mga susunod na facility, higher level facilities, para po merong continuity of care, para ma-endorse na maayos yung mga history ninyo, maayos na history, yung records ninyo. Kaya maganda po talaga na mag-avail tayo nitong PhilHealth Consulta Package. May tanong dito, madam, pero hindi na related sa diabetes. Sige lang po, try natin. Sabi dito, good morning, Dinky Gatmaitan, pangalan niya to, 47 years old, Castilla Sorsogon. Yan, good morning yan sa mga taga Castilla Sorsogon. Ito, naka-avail po ako ng PhilHealth sponsored ngayong 2023. Okay. Bakit po 1 year lang expiration nito? Pwede po mag-reapply uli sa 2024 dahil indigent po ako. Salamat po. Yes po. Napakagandang question po yan, Ma'am Dinkies. Thank you so much. Opo, dito po kasi ang ating mga sponsored, talagang ang validity po niyan is for the calendar year. So, ibig sabihin po, kung kayo ay naipasok sa PhilHealth sponsored program, for example, kahit November na Sir Pio, ang nakalagay na validity pa rin sa aming system at sa inyong MDR is the last day of the year. So, December 31, 2023. Ano po? Which is, gano'n naman po talaga. Kasi minsan po, di ba, ang buhay ng isang Pilipino, buhay ng kahit anumang tao, minsan nasa taas, minsan nasa baba. Minsan kaya, minsan hindi. Kaya kailangan po ng yearly may assessment sa ating mga sponsored. Kasi minsan, di ba, ang gulong ng palad ng buhay, gano'n. Kaya ina-assess po natin yan yearly. And also, regarding your question, kung maririn nyo, opo, kung ang situation nyo po ganun pa rin, wala pa rin po kayong kakayanang magbayad, pasok pa rin po kayo sa indirect member category ng PhilHealth, ay yes po, pwede po yung ma-renew. Maaari kayong pumunta sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth para magtanong kung paano ito gagawin. Kung depende din po kung saan kayo kumuha ng inyong sponsorship. Kung through the barangay or through the province, magpapa-assess po ulit kayo sa social worker ng probinsya. Ano po? Or ng municipality para po pag nasabi nila na financially incapable po talaga kayo, i-renew na again po yan for 2024. So wag pong mag-alala kung talagang 1 year lang po ang validity. Yan naman po kaya kasi ay safeguard lang ng PhilHealth para siguraduhin na ang nabibigyan po natin ng ating mga sponsored na membership ay yung talagang na-assess na hindi capable na magbayad ng contribution. Kung hindi talaga kaya, ma'am, maaari naman po yan ipa-renew sa susunod na taon. Yan. So talagang yearly pala yung lifespan Yes, yan hanggang December lang of each year. The next year, reapply ka, i-evaluate ka kung qualified ka pa, 1 year na naman yung validity niyan. Yes po, Sir Pio. Winning time! Nako! Eto, segundo lang yung diferensya. Pareho yung oras at minuto. Kaya lang segundo ang diferensya. May nauna, ito, yan. Si taga-kwan siya, taga-Bakakay. Yun. Wow! Taga-Bakakay siya. Ang sagot niya is, ano nga yung question, Miss Beautiful? Yes, ang question po natin, magkano ang case rate ng PhilHealth for diabetes mellitus? And his answer is 15,800. Tama ba? Yes, tama po yan. Ang ating package rate for diabetes mellitus is 15,800. And ang winner natin is si Eric Calio. Eric Calio ng San Pedro, Bakakay, Albay. Yan. Naisulat mo na ba, Miss Beautiful? Yes po, tinatype ko na. Thank you so much. Congratulations po, Mr. Eric Calio ng San Pedro, Bakakay, Albay. Tama po ang inyong sagot. Ang package rate po natin for diabetes mellitus is 15,800 pesos. So, Sir Eric, kung kayo po ay dadaan dito sa Legazpi City, maaari po kayong mag-drop by dito sa aming opisina sa PhilHealth Regional Office 5. Located po kami sa Alternate Road, Legazpi
Legazpi City. Katabi po kami ng Office of the Vice President. Magkakambal na building lang po ang aming opisina. Bisitahin po kami, hanapin po ako si Gigi Naron para maklaim ang inyong premyo. Magdala lamang po ng any valid ID. What time is it, Miss Philippines? Oras na para magpaalam, Sir Pio. Pero bago po kami magpaalam, meron po kaming konting reminder sa ating mga members. Ano po? Patuloy po ang panawagan ng PhilHealth po sa ating mga members na siguraduhin updated natin ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy po ang ating pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Libre po ito. Mag-ingat tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Bukas po ang aming mga opisina, Mondays to Fridays, 8 a.m. to 5 p.m. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa PhilHealth Action Center 8441-7442. Maraming salamat po sa ating mga listeners. Makakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medical. Diyos mabalos po. Thank you so much. Till next Thursday sa Usapang PhilHealth. Ako po si Pio Fernandez, kasabay si Miss Gigi Naron. Salamat kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos at magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth.